Naka-live ako. Kalang Beach Resort. Init. Daddy. Ayaw doon ha, sa talingan ni Papay. Hindi lang mo iwi. Naghihingo naman si Turingan. Pagayon. Beach Resort. Ano live ini? Naka-live. Ay, naka-live yan. Sa YouTube. Babang! Okay, mainit. So hot. Hot. Ano pa tayong kagat sa likod? Bagat ka? Nagkagat ko na sa likod. Saan kinaragat? Manon na yung nagkagat sa inyo. Bayan nagkagat sa inyo. Being lonely, lot of people babang. The Beach Resort. Hi. Choleng. Aray. Kagayan. Pagkaon mo na ho. Kaon mo ikaw. Ano yawan
Adi ho, ang handa namin. Ay, wala nga yan, dito si Mama Papa.